guys! Welcome back to my YouTube channel. And so for today's video, dumating na lang yung order. So, dito guys. Ayan. So, 3D pen. 3D pen. So, ayan. Ito guys. Guys. Oh my god guys. Mami. Mahirap guys yung mami namin. So, mahirap. Ay, gunting! Ano ba yan? So, guys, yung in-order ko. 3D pen. So, ito yung mga bala niya, guys. PLA ay ilalagay dito. Taran, guys! Oh! So, noong ano, guys, isang year, guys, in-order ko ito tapos ayaw. Pero, hindi dumating. Tapos ngayon, tanan! Wow! Yay! Thank you, Mami. Thank you, Daddy. So, i-open natin ito. Gunting. So, guys, mahirap pala itong guntingin. So, titingin ako sa YouTube kung paano itong gamitin, guys. Sorry. Charan! Hindi ko titingin, guys. So, yun, guys. Nakat. So, yun, guys. Nakat. Hindi ko muna binuksan kasi excited ako. Tapos, tapos ito. So, yan na guys. Hindi ko palang titingnan guys. Promise kasi hindi ko palang tinignan. So, titingnan muna. Titingnan nyo muna guys. Tingnan nyo muna. Hindi ko makita. Hindi ko open. Hindi ko din makita guys. So, tingnan nyo guys. Nakikita nyo na guys. Tingnan ko na. 3, 2, 1. Wow. So yun guys. Ako. Parang strange na wala yung 3D pen. Nandito pala sa baba. Bakit ganun? Baliktad. So may may free din siya guys. Tapos ito yung yung holder niya. So, sana. Oh my god. Wow. So, ganyan. Tanan. So, guys. Pwede natin isaksak, Mami. Ayun din, try mo. Yes. May papel nga, Mami. Bakit kailangan mo? Ganun ko. Dapat yung dito. Dito sa drawing mo. Pwede. Dito oh. Hindi, Mami, ang may cut na kwa. No, kaya may cut ito eh. Parang i-shape mo. Ay, dito lang. Nga dati, Mami. Yan yung ano niya. Asan yung manual niya? Wala siyang manual. So, i-open natin ito, guys. Ano to meron ka pag hindi natanggal? Hindi natanggal. Parang ano yung siguro. So, comment down below kung ano ito, guys. Please. Tingnan mo na dito. Ay, hindi na, guys. Kung wala, comment nyo na lang. Sasabihin ko mamaya kung comment o hindi, guys. So, tung. So, I've been waiting this for so long. Is 1 year. So, Parang i-clean mo yung sa loob na pang cleaning. ganito. Yes. So, i-open natin ito. Yung gunting, Mami. Tingnan mo. So, yun guys. Ginundin ko na. Kailangan mo naman yung pangalan natin. Oh my god. Parang slinky. Mami! Uy! Mami! So guys, parang slinky. Yan, ayusin mo. Basta nag-code tingnan. Kailangan ka naman. Alam mo kung paano ganito. May ayusin mo. So, ito yung bala. So, parang slinky. So, hindi ko alam kung. Pero malaki guys, malaki pero. Parang bang gamitin? Hindi Mami. Doon lang sa YouTube. So, tingnan natin dito guys. Sa YouTube. So, bakit dyan? Dito na lang. Guys, basahin nyo nga ito. Chang, chai. So, tingnan natin. So, yun guys. Naman ko na. Ooh.
Oh, ito guys, oh. Di ba magkapala sila guys? Yan. Ito. Yung magkapala sila, hindi. Yung mga iba, hindi. Alam mo kung paano. Parehas na. Parehas sila. So yun guys, parang sira guys. Baka iba sa kanila. Magkapala sila, eh. Ganyan. Hindi mo siya ano. So, kailangan mo naman kung hindi. Sira. So yun guys, alam na namin guys. So, let's get started. So, tinry ko na guys. Ito yung mga bala. Yung mga bala, marami. Dalawang. So, ito na. 3D! Kulay red. Gustong gusto ko yung kulay red guys, na color. So, ready. Where's the gun? Where's the gun? Ay, dyan. So, ganito lang guys. Oh, ano nyo dyan guys. Gaganyan. Tapos, isasaksak dun sa end. So, wait lang guys. Sinasaksak ni mami. So, may nahulog. So, ano kaya gagawin natin guys? Gagawa ko ng letter. Ay, meron na. So, yun guys, may kulay black konti sa loob. So, di ba ganyan guys? Ayaw naman. Paano ito? So, pipindot dyan guys. O, long press dyan. Tingnan mo. Oh, di ba guys? Long press dito. So, ganon. So, PLA ang magpakita. Tapos, ipipindot mo din dito. Long press na naman dito sa baba. So, ganyan ang nangyayari. Mag-aano tayo ng 119. Ay, hindi ko alam na. Nakalimutan ko guys. So, hintayin muna natin hanggang mag-green ito. So, lagay muna natin sa paglagyan niya. Ito ang pag-aano ko guys. Yun guys, natapos yung isang wing. So, natanggal pa rin guys yung isang wing. Ang bilis matanggal guys. So, ulitin natin. Hindi talaga nag-iisip, mami. Tapos hindi ko mainit pag hinawakan ko. Yun. So, yan guys. Tingnan natin yung mga ano. Yan. The spaceship is coming! Yeah! So, kukunin natin guys hanggang dito sa loob. So, dito pa rin guys. Help! Hindi dumikit. Mas maganda yan, yung black, tapos yung yellow, tapos yung blue. So yun guys, dapat ididikit doon tapos slowly. So yun guys, so yun guys, ito na. So yan. Dikit natin dyan guys. So, guys. So yan. So yan. Yun guys.